Isang mapagpalang umaga po sa atin lahat, mga kapwa ko Bicolanong Uragon. For today's video, tayo nga po pala ay nandito sa may Pasinaya, Naik, Cavite. Tayo po ay mag-home tour dito po sa may Pasinaya, home located nga po sa may Naik, Cavite. Dahil titingnan po natin ang atin pong kukunin na isang unit dito po sa kanila sa may Pasinaya. So, let's go mga kapatid, samahan niyo po ako sa akin pag-home tour. So ito nga mga kapatid, nandito na po tayo sa loob ng isa sa mga model ng Pasinaya Home. Meron na rin po silang lababo, tiles na rin po. At meron na rin po silang CR. Tiles na rin po ang kanilang CR, may bowl na rin po. At kumbaga kalahati pa lang po ang kanilang tiles. Pero kayo na po ang bahala buo niyan o magpagawa niyan kung gusto niyo po talagang lahat po yun na dingding ng CR ay tiles. At meron na rin po silang shower. So ito rin po ang kanilang dingding mga kapatid, nakikita nyo po. Ilang square meter to? 30 lang sir. Ang Pasinaya 30. Pagsika 36. Oo, 36 yun. So bali saan dito mamangkwan ito? I mean, hanggang saan ang boundary nito ito? Oo. Ang boundary mo, dito. Oo, tapos ito. Nandyan. Hanggang dyan. Opo. Ano? Mag-extend sa Ano ang tubig dito? Ano pa? Centralized. I mean, saan yun? Nawasa o deep well? Deep well pa. Okay. Pero papasukan na rin ito ng nawasa katagalan po. Ito? May shower na rin pala, no? May shower na rin siya. Turnover, ganito na siya. Pag turnover na to, ito na talaga yung ganito actual. Actual turnover, ganyan. Shower. Ito na ma'am ang breaker niya. Yes po. Ano nga tawag dito? Bakal. Hindi, yung may ano to? Yung, basta yun na yun. Meron na rin pala tong, ano na nga tawag dito, Emil? Insulator. Ayun, insulator. Insulator. Bago nga po pala tayo mag-tripping o pumunta o tumingin sa mga model ng Pasinaya, tayo nga po pala ay kailangan munang mag-login. Baka gusto nyo po guys i-subscribe ang aking YouTube channel, Rico Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin pang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. So ito po ang isa sa mga model o ito po ang mga model ng Pasinaya Home. Nakita nyo po mga kapatid, ang ganda po talaga. Ito naman po ang labas ng Pasinaya. Nakikita nyo po ongoing pa po ang pag-construct o paggagawa po ng mga bahay. Dito nga po yan. So dito na po tatapusin na aking vlog. Bye-bye. God bless.